that's too much. Oops, perfect. Yes, okay. Guys, yung mga cartoons, mga ano-ano nakikita nyo sa likod ko, huwag nyo na yan pansinin kasi ang bahay na ito ay hindi pa din matapos-tapos. Ano pa rin kami. Parang construction pa rin kami. Anyway, ito na yung kape ko. Sarap. And then, this one, yung cassava cake. Grabe, sarap. Sarap. Parang mauubos ko ata lahat ng yung isang buong cassava cake, hindi buo, but yung natirang cassava cake, parang maubos ko ata ngayon. Kasi plano ko mamaya na yung iba or bukas. Dalhin sa work ba? Sarap. Puro lang sarap. Anyway guys, yung mga nagtatanong dyan kung mayroon man, ito ng oras ngayon, it's 3:26 ng hapon, June 2. The whole day, busy ako kahapon guys, ang dami kong ginawa, naglaba, naglinis, mga ganyan, naglinis daw. Ay, wala namang nilinis. Ano kasi dito guys, ang dami mga gamit ba, kasi nga, hindi pa kami talaga tapos dito, so, basta ang dami. Tapos, ngayon naman, yung mga nilaban ko kahapon, tutupuin ko, and then I have to wash clothes again, kasi okay yung panahon. Sun siya, sunny sunshine. Kaya lang lalabas na naman ulit ako. My God. Tagalabas ko, pagdating ko dito, ano na naman yung mata ko, parang super itchy ba? Sarap nito. Grabe. Sana ito pa rin yung lutuin nila next weekend. Kasi ano to guys, parang every weekend lang sila nagluluto. And then, every weekend, different yung mga Filipino food na niluluto nila. Last weekend, yung na-order ko ay siopaw. Tapos, bilo-bilo. Ang sarap din nun, grabe. Tapos ngayon naman, ito na. Itong cassava cake. Tapos, ano ba pangalan ng isa? Yung pansit? Palabok. Yeah, palabok at cassava cake yung in-order ko today. Martin, nagustuhan din niya yung cassava cake. Kung alam ko lang talaga, dapat dalawa na lang yung in-order ko. Pero yung palabok, ayaw niya talaga. So, I'm happy naman because then it's all on mine. It's all on me. It's all, oh my God. Ano ba nangyayari sa akin, oy?
It's all for me. Ganyan. Masarap talaga. Bahala sila. Kuha pa muna tayo ulit. Anyway. Ito guys, hindi ko to ginamit ha. Malinis pa to. Ang OA ko. Ito na lang yung natira. Tapos, kukunin ko yung kalahati. So, yan na lang natira. Tapos, I hope na madala ko siya bukas sa work. Or, baka kainin ko na lang din ngayon. Sarap pala nito, no? Cassava cake. Madali lang matulutuin. Yum siya. Ma-search siya. Cassava cake recipe. 2 packs grated cassava, about 2 pounds, 2 cups coconut. Na ganun pala eh. Ingredients. Kasi pag dami ingredients, ayaw ko talaga. So, sa daming kauihan, huwag na. Bili na lang tayo. Grabe, ang sarap niya.